So, binili niya ako ng good morning everyone, Merry Christmas. Mag-unbox tayo today kasi mag-unwrap pala ng gift. Ito yung gift na binigay sa akin ng aking friend. Hi friend, shout out to you. Thank you so much sa gift mo friend. Napaka-generous mo, alam mo yan. Yung i-unbox ko ngayon kasi nga susuotin ko. Tada! So, binili niya ako ng another Louis Vuitton. Talaga girl, parang siya, parang wala ng chance. Ay, arte. Ayan siya. Binili niya kami lahat ng friend niya. Di ba yaman? As in, bibili ka lang ng ganito, may pa-card pa siya. And yung card niya ay, meron siyang lagayan. So, may hint na kayo kung ano to. Ayan siya, I love it. May lagayan siya. Okay, sige, go. I love that. And then, meron pa isa. Pakita din natin. Ayan siya. Yung isa din, meron pa pouch. Hindi pala pouch pala to. Okay. Meron siyang pa-pouch. Both of them has a pouch. So, meron na kayong idea kung ano talaga i-touch. Meron siyang pa-brush. In fairness, so, alam niyo na talaga kung ano talaga to. May hint na kayo, grabe naman. So, first item, ayan siya. Nakabalot siya ng tissue wrap na may logo na din. Ayan siya. Oh my God. Oh my gosh. Oh, ayan na siya mga mi. Oh, di ba? So, tingnan natin kung ano ang shade na to. So, meron siyang ganyan. Oh my gosh. Bongga naman ito. Friend. Yung isa kong friend, binigyan niya din yung isa kong friend. Inopen niya yung sa kanya. So, ayan siyang ganda ng packaging, girl! Legit ang packaging. Charis. Ay, magnetic. Magnetic siya. Oh, di ba? Social. Ito naman ay ganyan yung kanyang lipstick. At saka meron siyang logo dyan. Ay, bongga, para siyang velvet to, feeling ko. Velvet yung kanyang pakuan. Ayan siya, o, diba? And meron siya, alam niyo, pwede niyo siyang i-refill. O, diba? Pwede niyo itong tanggalin and then you can refill with another one kasi refillable siya, ayan, o. O, diba? Bongga talaga, as in. Ayan siya, o. Ayan, o, diba? Ang ganda. OMG, OMG talaga. And then, yung second naman, ito. Tadaan! O, diba? Ang cuteness. O, ganyan siya. Ay, baliktad ba? Okay, ayan. Ganyan siya. O. Ang bigat, ha? In fairness. May weight siya. Parang bigat niya yung malaki. Hindi pala. Charot. Ayan siya. So, ganyan yung kanyang itsura pagka na-unbox. Unbox, ang arte. Uy, ang sosyal! Tingnan nyo naman yan. Oh my gosh. Ang sosyal in fairness. Uy, mabigat talaga siya. Meron itong gold sa loob. Oh, ayan siya. Wow naman, friend. Ang ganda. OMG. Ayan yung likod niya. Uy, mabigat siya ha, in fairness. Ang ganda. Ano kayang shade to? Kasi tumawag siya dito eh. Anong shade ang gusto mo? Ayan siya, oh. Perfect na perfect kasi pang everyday. Baka maubos ko to. Ano na? Pag naubos na, ano na mangyayari? Ay, feeling ko removable din to. Wait lang. Oo nga. Ay, social! Tignan nyo, meron siyang button dito. Hindi siya button, para siyang i-click mo dyan sa, ganyan mo siya. Tapos, mau-open yung dito niya. O, diba? Tapos, you can make this one as your palette. Kaya lang, removable din siya kasi magnetic din to. Uy, social in fairness. Ayan siya. So, gagamitin din natin yan. Ang ganda, grabe. Dapat lang, no? Si Malo. Yung packaging, grabe. Pinag-iisipan. Ito yung gusto kong business, yung pinag-iisipan. Yung hindi yung... Binash yung sariling business, binash. Ayan siya. I'm super happy. Thank you so much, friend. So, yun din yung dalawa na binigay niya sa akin. Ilalagay natin siya sa pouch. Tingnan natin kung aesthetic siya tignan. Uy, aesthetic tignan, girl. Ayan siya, oh, ayan. Ang cute! Oh my gosh. Part 2 naman dito sa ating makeup na gagawin. So, see you in part 2.